Hey guys, hi! Welcome back to another IGTV video. And yes, I'm here at Inflatable Island. Actually, I'm here with the crew of Korea in Manila. Yay! Humawak kasi si Ana Gonzalez right over there. And ang dami namin free time today. So what we're gonna do is, syempre sisingit namin ang unboxing from a package from Global Interpark. So ito malalaman niyo in a bit kung ano to. But ang clue lang, mahal na mahal ito ni Ana Gonzalez. Okay, so stay tuned. Yes! So okay, we're back. Ito, medyo settled na namin. So, spoiler na ba? Spoiler na agad. Actually, syempre makikita naman nila sa title ng unboxing na to kung ano yung laman nito. But basically kasi, merch to. Ito yung exclusive merch. Hindi lang itong pang Astro. Ito yung kay mismong kay siya. Sa fan meeting. Fan meeting. Just one time, by the way, si Ana Gonzalez, she's going on October 26. Yes, sa New Frontier. New Frontier. Okay, at balita ko sold out na daw. Oo, parang ilang weeks pa lang ang bilis. Uy, by the way, may best friend ako na base sa Dubai. Okay. Sobrang crush na crush si Uno. Tinatanong ako lagi, Parehas every now kami. and then. Oh, lagi yung tinatanong, pupunta daw ba ako? May press con ba daw? May event ba? Sabi ko, hindi. Actually, si Annie pupunta. So, dahil supportive akong best friend, ang gagawin natin ay, well, bumili ako sa Global Interpark. Gosh. Pagka-announce pa lang to, Pagka-announce gulat pa ako. Gulat ako, sold na. Pero ang galing kasi sabi mo sold out na. Sold out now. Well, right now, Kasi upon Uno. checking, sold out na lahat yung mga merch. Actually, meron 12 na official merch particularly for UNO. And then, meron doon na 5 na 1 lang yung pwede mong bilhin. And then the rest pwede multiple. Like May yung mga light stick. limitations. Meron na siyang light stick. Oo nga, Diba? excited ako. Ayun yung pinaka-excited ako, yung light First stick. time ba yun na may light stick na solo Actually, solo meron na artist sila, light stick? merong mga iba rin na mga actors na may sarili. Pero kasi si Onu, alam kong may light stick na yung Astro. Yun yung Astro, dadaling ko eh, yung as a Astro group. light. Oo. Actually, fan din ako. Ganda ng mata ni Uno eh. Ang ganda Aminado. niya. Sana mata na lang siya. Hindi, joke lang. Anyway, Hindi ko masyado tinitigan yung picture eh. Gusto ko pa ma-surprise. Ito surprise talaga online. kita dahil ito, sabi ko nga dahil supportive akong friends, supportan din kita at hindi ako makapunta sa fan meet. Actually, nagtitipid ako kaya hindi ko na siya kukunin kasi medyo mahal yung ticket ng VVIP. I know, investment. Mahal siya eh. Kaya ako okay lang, meron naman ako light stick nga ng Astro. Kaya nung binili mo, So ayan, okay, buksan na natin to. yay! Siyempre, for anong purposes Shit, naman excited din? ako. Akin yung kalahati. Yung mga Best, napanood. Michelle. Hi. Panoorin mo to, kikiligin ka pag nakita mo to. May pinanood ka na ba na drama niya? Siya only. Gangnam ID, tama ba? My ID is Gangnam Beauty. My ID is Gangnam Beauty. Beauty. Ayun. So, Wait, ito na Ito kagad. na agad. Pagpuntuhan muna natin yun. Okay. So natapos mo ba? Hindi. First few episodes pala medyo naging emotional ako sa part na umiyak yung leading lady. Ganda nga na. Nung tumawag siya sa mom niya, na sinabi niya parang mom maganda na siya. Oh, Parang ganun. ako Medyo din. affected ako. Ang dami pa pala no sa Netflix. Netflix na Na? mga shows ni Uno. Nabida si Uno. Yung recent niya, yung Rookie Historian, maganda rin. Historia. It's a period drama. Period drama, Period yes. drama. Na, Ano ba unahin tabi natin? natin. Ano yun? Hindi ko alam ano May unahin. listahan ka ba? Actually, nasa Yeah, pakita component. natin. Oh, ito yung listahan pala with the price. Oh my God! Agad, ang laki pala niyan. Oh my God! So, na. Wait, siyempre kita na natin. Okay, sige. So ito na. Ano Ano to? Hindi ko alam. Shucks na siya. Ang laki. Pamaypay. Pero alam mo ba kung Saan ba't ba to? just 110 minutes? Oo Ano nga, niya yan please. eh? Bakit? Yung sa live broadcast nila sa internet. Yun din yung title. Oh shit, Ay, natatawa ako. Hi, best friend. Ako to. Si Uno. Pwede. Hindi ko ba alam mainitan pag ito pinampaypay mo? Kasi si Uno eh. Ang ganda ng quality ng films. Talaga pag Korean. So ito naman second ticket. Kita Uno. ba? Kita ba? Uno. Ay, ganun mo. Sticker set. Sticker set. Oh, ang cute. Photo. May surprise yata. Oh my gosh, ang saya ng official. Official. Iba talaga natin. Yung mga ilan to? 10? So cute. Yung gato hindi ko rin ginagawa. Okay. Tinatabi lang. Oo, tinatabi ko lang siya. Lalo ko official. Pero pwede siya sa power bank. Kaya araw-araw mong gamit. That is not a postcard. Sige na. Dahil sa'yo yan, ikaw, pwede mo na yan. Sa akin na to. Tabi ko na. Dalawa siya actually. So yan, ikaw pakita mo sa kanila kung anong standing postcard. Ay, ang cute. Lahat naman pag andyan siya. Oo nga. Nakaka-proud.
pwede rin to sa sa fan meet. Galing. Papansin. May idea ka ba kung anong gagawin niya sa fan meet? Clueless ako kasi first niya na fan Fan meet. meet. First solo, and then hindi tayo yung unang bansa, so baka magkaroon ako ng spoilers pagka nag-start na yun. Ano niya, Southeast Asian countries eh. But usually naman, di ba, you've been to a lot of mga fan meets. May So, kanta, parang may intro, may- kanta. Yun, excited ako sa kanta. Kasi may mga solo songs siya, di ba, dahil sa drama niya. So ito yung magnet set na isa lang pwede mong bilhin sa website each. So that represent, we don't know which particular country na represent ito. So nandiyan yung Manila, Bangkok, KL, Kuala Lumpur, Taipei, and Hong Hong Kong. So yan. There you go. Yay! And glass siya. Yan o. So sabi mo ito yung sa most likely Feel sa ko, kasi ito yung poster ng Manila. fan meet. Alright. Sa photo card yan nga. So dalawa din siya. So syempre yan Oh my sa'yo. gosh. Yung gusto mo na. Panalo. Thank you. Two cut photo. So yan. Naka-foil pa Two siya. cut photo. Sana Sobrang para sa man. special naman. Feel ko yung first ko na merch ng Astro, yung membership nila for this year. Ganito, ang napaka-ano. Galing din ba sa ano? Interpark din. Fantagio yung ano niya. Parang Yan yun. ticket. Two cut photo. Oh, okay. Yung last na. Last part, Naputol pa. last but not the least, actually ito yung Nalobat magagamit pa. ito yung pinaka-importante from the whole package at magagamit sa fan meet Light stick. light stick na it's exclusively para kay Uno. So ito, tada! Yo, hala! Bakit yung ito? Ang cute. Shocks. Tatanggalin ko. Meron nga siya. Meron siyang ilaw, pero I think that's Kasi sobrang liwanag, hindi maliwanag. makita masyado. Kasi? There you go. Pero ang Just cute, 1 minute. shocks. Yo! Fangirl na fangirl ako nito. Ito na ako para sa'yo. October 26. Saka may Lapit na. blinking light po. May blinking light. Iba-iba siya. Medyo kung sold out yung Oo nga fan eh. meeting, ibig sabihin sobrang dami talaga. Bihira ang sold out na solo artist na Yeah. fan meeting. Kaya proud. Yeah. Proud na proud. And speaking of mga fans, anong tawag sa inyo? Wala. Wala naman. Sa Aroha lang. Aroha. Sa Astro. Aroha. Hindi matatapos yung video na to without a Yes. giveaway because syempre, sa mga fans, kasi sa mga fans, Sobrang generous. we'll Damay-damay give na. away, this. One ticket. Ito nakita ko. One ticket. One sticker set. And then yung standing postcard. Pwede niyong dalhin din to sa fan Yeah, meeting. there you go. Sa inyo. All you have to do is comment lang kayo sa video na to. Just comment your, ano bang pwedeng, Siguro, favorite, Siyempre about ano? Oo nga, favorite Astro song na lang. Para, Astro song na lang. Favorite Astro song. Okay ba yan? Or, marami ba siyang Konti pa lang yung drama kasi. Drama? I guess Astro song. Para Astro song. O yan, support. yung galing sa kanya. Just comment your favorite Astro song. All you have to do is, of course, don't forget then to follow me. That's at Paul again at Anagon and Korean Manilas on Instagram. And then one of you, before yung fan meet, ipapadala ko to. Ikaw, kailan natin i-send? How many days natin yan to? Oo nga, anong date na ba ngayon? Day 16. So, In 10 a more week. days. In a week. In a 7 week, days. announce naman. Announce ko na. Oo. After 1 week, announce ko kung sino man nanalo. And Official there you go. merch. Official merch. You get a 1 ticket, 1 sticker set, and 1 postcard. Standing postcard. Sa isang Cha Uno fan. Yun. So I hope you guys enjoyed and hopefully we get to do this more often and I support you guys because syempre best friend ko. Thank you. Fanny Uno. Isa ko pang best friend. Mahal na mahal si Uno. Ako kamukha ko si Uno. Wow! Wish ko lang. Kasing tangkad ko siya at kasing ganda yung mata. But anyway, we hope you guys enjoyed and tune into our next video and yeah, see you. Bye.